Hindi makaawat. Paglulukwam, uto-uto. Sinong uto-uto? Ako ba yung pinaparinggan mo? Makaawa mo kayong bak. Luluk ko nagsamay. Kaya makaawat ti Ilocano ang imaji daduma, madina nga matarusan. O sige, dyan na nga kayong dalawa. At hanapin ko pa si Panyang. Bak, ang gwapo ng kasama mo ha. Mukhang kalabaw. Ata, malam pala ng guyaw, bungbuna. Bak, ang sorbiyo tata? Awan, day off. Tapos ikaw, ano bang tata? Kumalang, di ko kumalang. Saka maduunin no ka. Mambanong tabagbagin, pag inanamot ah. Namaya mo lang di papapanan nyo na pagsusurbiyan. Ki may tlata para kanyak. Tasak ki narabaw lang mati pagragsakak. Umamno kati pagsursurbian may kataltalunan. Noaan, babantay. Di nagpudo tayo nung nalawat na surbiyan niya. Kita talaga kasta no kahit mo trabaho. Tsaka narigat no napili ka ti trabaho. Awan ti may saang mo ano kasjay. Nga pinanjo na kadwam, hindi mo makikitan. Nagpasugnot, idi maminsan. Tuki sa banad jay, naglay nga mang asar. Tapos no sakti mang asar, mapelo magayam. Ay, sugay di makikitan. Nababamagam kordon na aji ah. Diyak mo baka dapat kabkabos na jay. Dapar parmal na, nublig tubulan. Kisti sabam katakatawam, damdamam mangig na ka jay. Pati si kanto kabwisit nan, bahala ka. Awang matibagbaga kanya na namadi ah. No kanyak, naglingso nagasar. Talaga kasi na siguro jay, madingag balbaliway. Masayahing bata jay. Master mo ko trabaho ajay, nuksito gali na. Malay mo, agbaliw to ti ugali na. No sa bali nga tao ti makadwa na kay baka tumino. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Mo, agbaliw to ti ugali na. No sa bali nga tao ti makadwa na kay baka tumino. Sa bagay, pwede na ka mamugi katrabakwan na. Alangan mo, pakat-pakat na kulokon na jay. Sa bagay, nagseryoso siguro ajay no mamamuna ni Busmay. Apay, talay sir mo ajay. Amam na kung nakikisunan. Yun kailangan na mula ti trabaho nga pagsapulan ti kwartada ita damot ti gatang na ti bagaskin si dain na. Namin no mabibitin na ajay. Sa mula pagutangan na Sa kaya pumunta yung babae yun? Yung babae yun talaga kung saan-saan kasi lumilim-lim. Tapos ang init-init pa. Uy, sino yung kasama ni Baak doon? Kuwaturog din Puntahan nga. Agagatilate agong ko dimsay. Dasa sa mamput ah. Ay, Baak. Nakita mo ba si Panyang? Mat, sino na naman yung kasama mo? Hindi ko pa naman napansin. Ito, si Dimsey, Mr. Pogi ng Kanarib. Yan? Talaga? Oo, hindi mo ba alam pag may pesta dito? Nakukuhang face of the night yan. Papaanawa kami di salunan, sala nga sala. Bak, sino ata? Madim ka mamuata. Nigunyang, apo ko na bakit siling. Nagpayagak to yun, tatala makita ati ah. Gapo nga di Manila ata, hindi nga gububra ide. Sugam nagpudaw. Kaso, nagpainagan na. Gunyang. Bakit anong nakakatawa? Pangit ba yung pangalan ko? Eh, yun lang naman yung inalias ni Lola ko sa akin ha. Di bale, maganda ka naman kahit ganun yung pangalan mo. Talaga, Baak? Kaya na. Sa ba ah? Lang ka talaga pasakit yung babae. Hindi kita mitan kaya na nga ron. Umisim-isim pa Ito naman, bulero. Hindi mo ba talaga nakita si Panyang? May pupuntahan kasi kami. Hindi nga,
Kasi kanina pa kami nakaupo ni Dimsi dito. Nagpudot pa yung dati ubit ko ni. Kinato nagtugawak. Apay, sinusap-sapol na napanyang. Adi gayim na. Ada na nga ako. Alimpayat. Limpayat. Oh, ano na naman yung sinasabi mong alimpayit dyan? Alimpayat. Napintas. Napintos. Nambobola ka lang eh. Porkit di ko lang naintindihan. Sugay mo di makaawat. Paglulukwam, uto-uto. Sinong uto-uto? Ako ba yung pinaparinggan mo? Makaawa mo kayong bak. Luluk ko nagsamay. Kaya makaawat ti Ilocano ang imaji daduma. Madina nga matarusan. O sige, dyan na nga kayong dalawa. At hanapin ko pa si Panyang. Bak, ang gwapo ng kasama mo ha. Mukhang kalabaw. Ata, malam pala nga guyaw, bungbuna. Di ba nipasod to, di rupan na. Say, sayang di pintas na. Dama laga mutaling na. Dinakit kita ni Dalan na. Supay yung mga baak. May madim kadwan ng rice. Nang tiket mo. Kanahan ka mo na tagkadkadwan. Pag sino ka to di rupa min Naikaw gamin, kinanang gagaming nagkadwa. Baka adupay nga min tirarami din na di balayda. So, hanpay nga rumar. Naglalo ko Nagaduman tarakin ng dimsay. Nagaduda di balayda. Kasanudan ng madaw. Nagkaroon ng bagnaan. Taling ka nga talaga. Apay, nakita mo nga nagsikog ni Bakit na. Ay, kabsat na ni Bakit na. Napandaman daya. Ay. Nema, naganakan? Madi pa, ngayon kadwa na di asawa na. Adumit ati pakanin na ni Andres at Tadjay. Sugay, mamali ka pagsjay. Siguradaw, radi ka kumamanay. Baba man na ta din. Talang nagsapol tayo makantan. Adin di Mortais na yung masaday. Tan, mapakabaradi ka. Woy!